Kung hindi ako nagkakamali, last kong nakitang namayagpag ang Assassin Jungler ay nung M2, especially around MPL Season 6. Fast forward to MSC 2023, na-utilize siya ni Kyrie at nung Onyx Esports pero nagawa lang nila yun in terms of pag-modify ng playstyle ng team. Ngayon, with the recent changes, especially sa emblem system, pinakita ng Team Philippines aka Brand Esports kung paano nila binalik ang Assassin Jungler sa current patch update. Ano ba yung mga requirements na napansin kong ginawa nila para paganahin ito? Number 1 is team composition. Back in the days sa old meta, ang core assassin, lagi siyang may kasamang burst type na mage tapos 3 makunat, isang setter tank, tanky na side lane, tapos isang side lane na medyo damage type. Basically, 2 burst tapos 3 makunat. Pero most of the time, nasa core yung bola, kaya tinawag dati na funnel strat. However, simula nung nauso yung tank jungler around season 9, especially sa update ni Munton sa jungle emblem, nawala ang assassin core kasi mas mataas yung damage ng tank jungler in terms of jungling speed tapos impact sa mapa. Tapos nung pinilit mag-jungle emblem ang assassin, pwede siya pero hindi ideal. Naramdaman mo yan dati lalo kung core assassin ka tapos gamit mo jungle emblem. May damage ka pero parang kulang. Tapos ang hirap sumabay sa mga tank junglers kasi may bawas sila kahit wala silang damage, ikaw palugi. Hirap ka namang sumabay kasi yung tank jungler ang bilis mag-jungle. Kaya simula noong Season 9, considered dead ang Assassin Core. Pero dumating yung panibagong emblem system, yan yung priority sa gold lane. And the way kung paano kinonstruct ni Coach Ducky yung team niya para mag-revolve sa Assassin Jungle ay ganito. 2 burst type, specifically yung core and gold laner. 2 magsusustain, tapos isang utility support. Yung magsusustain and utility support, pwede mag-iba-iba yan. Basta ma-meet yung requirement na 2 sustain tapos isang utility, okay na yun. Isang example is nung nakalaban nila yung Bangladesh sa Game 1. Yung burst type is yung core assassin at yung gold laner na Bane. Tapos 2 sustain, Cho at Lapu, and then utility support na Paramis. To kung papansinin mo, yung mga heroes na ito ay pwede mag-dish ng high damage pero trabaho talaga nila is i-sustain yung lineup nila tapos yung maglilinis ay either core or gold laner. Meron din isa pang variation. Same lang din ng 2 burst tapos 3 sustain. Pero this time, all in sila sa damage ng core and gold laner. Which makikita mo yan sa laban nila sa Saudi Arabia kung saan utility nila si Angela tapos sustain either Uranus or Esme and then isang sustain na Fredrin. Though may damage sila, pero majority ng damage nasa core and gold lane. Basically, ito yung staple composition ng Team Philippines kung paano nila pinagana yung Assassin Jungle. Number 2 is yung bagong emblem system. Very special ito kasi dahil dito, kaya nang sumabay ng mga assassins sa bilis ng tank sa pag-clear ng jungle habang hindi naapektuhan yung burst and damage potential nila. Yan yung naging dilemma ng core assassin sa previous emblem system. Kung saan, kung assassin ka tapos gusto mong sumabay sa jungle speed ng mga tanks, kailangan mong kunin yung jungle emblem. Ang problema, hindi ganun kapoted yung burst and damage niya to the point nagiging siyang liability kasi kaya siyang i-burst down ng mga gold laners. So sa bagong emblem system at assassin gagamitin mo, pwede ka lang kumuha ng assassin emblem tapos second talent mo is season hunter. Dahil dito, kaya nang sumabay ng mga assassins sa jungling speed ng mga tanks pero hindi naapektuhan yung damage nila. However, para swak ng gagana ang assassin jungler, kailangan ma-fulfill yung number 3 na dapat nahihirapan yung gold laner ng kalaban. Bakit? Kasi kahit assassin yan, vulnerable pa rin siya sa mga high burst damage, especially kung malayang nakakapag-free hit at nakakapag-farm yung gold lane ng kalaban. Nangyari yan noon naglaban ang Kazakhstan at Saudi Arabia kung saan dahil nakaka-free hit at nakakapag-farm yung carry, hirap yung link ng Saudi Arabia na ipanalo yung larong ito kahit maganda yung KDA niya. Iyan ang hindi hinayaan mangyari ng Team Philippines, which yung nakalaban nila ang Saudi Arabia, hindi hinayaan na makasnowball si LARP. Minake sure yan ni Super Marco na mas may impact yung laro niya kaysa sa katapat niyang marksman. Basta nakaka-free hit at farm yung gold lane ng Philippines at hindi yung kalaban ng gold laner, nagiging confident si Kyle Tizzy na mag-engage kasi alam niya hindi ganong kasakit yung mga damage na ibibitaw sa kanya. Together with the proper team composition, mas na ma-maximize ng Team Philippines yung Assassin Jungler.
Nakita rin natin yan against Cambodia kung paano hinold ng Seabold si Fury ng Game 1. Kahit stalemate, okay lang, at least free reign yung Fanny sa mga pick-offs. Doon nakita natin yung lakas ni Fury sa Game 2, make sure nila may galaw pa rin yung Claude nila na isang small moment na isolate yung dirot, easy pick-off, and easy push. Dahil doon, isa-zone na nila yung Lord area. Marami mga adjustments na pwede pang makita. Hindi pa nailalabas yung mga ibang assassins na pwedeng ibigay kay Kyle PZ na pwede gumana sa current meta ngayon. Hindi porket available na ang assassin jungler ay hindi na pwede yung mga tank junglers. Personally, swak pa rin ang tank junglers, and with the proper team composition and execution, pwede maging slightly ahead ang tank junglers kaysa assassin junglers, which nakita natin paano ginawa yun ng Kazakhstan against Saudi Arabia. With the new emblem system, pwede na maging option ang assassin junglers at iba pang strong junglers na nawala sa meta dahil sa mga core tanks. Malay natin dahil sa panibagong emblem system, babalik yung Roger, YSS, or Aldous sa jungle role. We never know kung anong baon ng mga pro sa panibagong update. Ang mahalaga, pwede na uli ang assassin kaya lalo maging dynamic ang laro ng MLBB. Sa aking analysis, comment your thoughts below, pakinggan natin yung mga yan. Thank you, I'm a place, let's go.